So, andito na nga, nakarating na tayo sa ating destinasyon. Pero isa-shout out ko lang, yung mga immigration officer dyan, no? Particularly, dyan sa may Terminal 1, sa NIA, Terminal 1. Mga Inday, nakaupo kayo dyan sa kwadradong, sa cubicle na yan, isipin nyo kung ano yung um, tungkulin nyo. Maglingkod, ha? Huh? Huwag yung susuplada-suplada kayo. Di ganun ang dapat yung gawin. Dapat nga nakangiti pa kayo kahit yun nalang pabaon ninyo sa aming mga OFW. Hindi nyo ba alam kung gaano kahirap? Hindi kami mamamatay sa gera. Hindi kami mam mamamatay sa virus. Mamamatay naman kami sa stress. Yung iba doon, nila last call na, magbo-boarding na. Siyempre, naki, ano, nakiusap sa amin na mauna na lang sila sa pila, pumayag na nga kami. Pero nakikita ko, pag ang asta nyo dyan, hindi maayos eh. Eh kasi kahit ako, syempre, nabibingi po kami, kahit ganyan lang kalaki yung bukas, oh. O, oh, magbabiyahe pa kami kahit sa ang isla ng Pilipinas pa kayo manggagaling. Natutulog pa kami isang araw, isang araw bago yung flight namin sa airport. Huwag naman kayong ganoon kung manghingi kayo mga documents. Ilista nyo dyan. Kasi meron mga OFW lane. Parang wala akong nakita. Ilistan nyo na lahat kung anong ipipresent sa inyo. wag yung idukbukan nyo sa mata namin kung ano yung gusto nyo ano. Siyempre aligaga kami. Hindi kami, hindi kami nak... Ako nga kinain ko yung ano, pinasugbo na nasaging. Kasi galing pa ako ng bundok. Lumapag ako ng ano, ng Terminal 3. O, doon ako natulog. Kinabukasan, nagising ako. Sumakay na naman ako ng basa puntang Terminal 1. Kakapanggigil eh. Eh dito sa ibang bansa hindi naman kami ginaganyan ng mga officer dito. ginagait naman kami ng maayos. Kayo diyan, Diyos ko po. Kahit yun na lang pabaon nyo sa amin, yung mga smile-smile nyo, o kahit man lang batiin nyo kami. Eh kami pang nauunang bumati sa inyo eh, kasi siyempre alam namin, mas mataas kayo kaysa sa amin. For Diyos, for Santo. Pero hindi nyo, ina hindi nyo ba alam kung anong hirap ng aming dinanas at yung aming dadanasin pa? oh yung mga ano namin, hindi nyo alam dahil sa, katas ng aming awis at paghihirap kaya kayo sumusweldo, shout out lang po dyan sa magandang ano ha yung sa OFW lane pa talaga ha o, baka kung foreigner yun baka naka kuwan ka, naka smile ka hanggang dito at doon naman sa mga kapo, OFW ko mahalagang magbaon kayo ng ballpen saka yung extra notepad ninyo para pag andun na tayo sa loob ng airport, di na tayo magdidisturbo sa ating mga kasama. Uh, At saka, yung salamin, importante din po yon sa mga medyo maedad na, na malabo na yung mga paningin. Ano? Para wag yung, ano ka, yung mamaya, nagtatanong ka, o naga, okay lang naman magtanong, kaya lang. Siyempre, yung ibang tao na pumipila, eh, din doon sa kanilang mga sinusulatan o pinifil upan. So, kung malabo na yung mga mata nyo, magbaon tayo ng salamin. Tsaka yung mga documents nyo pala, itago na yan, eh, na iwanan nyo na yung mga luma. wag na yung ano, para hindi magka, ano, hindi kayo magkalito-litoan doon sa loob ng airport. Kasi mayroong isa doon na muntik nang hindi makalipad. Eh, mabuti nga. Natawagan niya yung employer niya. Um, kasi tulog pa eh. Alas alas 5 pa lang na dito sa Middle East, e mabuti lahat, yung contacts niya, lahat ng mga, yung asawa ng amo niya, yung mga kapatid ng amo niya, tinawagan na lahat, binessage na lahat sa WhatsApp na gisingin daw yung amo, dahil yung kanyang visa, naiwanan dito, hindi niya nadala, yung mga dinala niya, yung luma, yung 2017, 2015, wag na po yung ganun, <laughs> iseparate mo na yon at iwanan mo na, tago mo na yun, wag, wag, kailangan bago kayo umalis, ng galing dito, i-secure nyo na lahat ng mga documents nyo. At bago kayo lumipad, ayusin nyo da din lahat ng mga documents nyo, mga lahat ng mga papers, passport, yung ticket nyo, mahalagang picture nyo yon isa-isa. Kasi kahit naman, ano, i-present mo lang yon yung mga nasa, kung ano yung sa nakunan nyo ng picture. Kasi yung iba dun, yung OAC nila, pinicturan lang nila. Pero iwan ko kung ano kasi sa ano kinukuha ata yung OEC sa um, yung may voucher na refundable siya ng 550 pesos talaga. <laughs> Dun sa sa balik manggagawa ata yun. Nakakuha na rin ako noon ng no? 550 pesos doon bago mag ano mag boarding. Tsaka daming ano, badaming bumalik kasi bakasyon nga December, ang daming nagbakasyon, puno ang airport. Kaya tayong mga FW talagang dakilang mga manggagawa. Kasi hindi natin inaalintana yung gera, yung virus. Bago yung virus, kinakabahan pa nga ako dahil baka akala ko hindi na ako makabalik. Kasi di ba parang nagka-conflict yung Iran sa yung USA. Ay naku, buti na lang. Natapos din yun. Di naman tumagal. At ito nga, nung, pubalik, nung, pagbalik ko, kasagsaga ng coronavirus. Ako, sa ili-ilo pa lang, ubusan na ng mask kasi umalis ako sa Barry 4 nung umaga. Pumunta pa ako ng city at bumili, bumili ng mga mga dadalhin ko, mga pasalubong ko dito sa mga kaibigan ko. Saka yung mask, yung mask na nabili ko nasa sa 185 pesos. Sa mga drugstore, wala na. Yung Mercury Drugstore, tatlo ata pinuntahan ko, wala na silang supply. So nakabili ako doon sa um, isang drugstore, yun na yung presyuhan, 185 pesos. Imagine, nag sila ng presyo. Tsaka yun ang, parang mag ka, kasi hindi pa nga tayo, wala pa nga yung virus, or kung meron man sa atin, di ba, parang isa lang naulat noon, pero wala nang mask, wala nang face mask, ubos na. Hindi man ubos, kaya yung supply, yung iba, hold siguro talaga nila. O yun, tsaka, ano pa ba? yun lang yung gusto kong iparating sa inyo na tatagan na yung loob natin lagi, magdasal. Kasi ang hirap din naman ng buhay sa Pilipinas. <laughs> Hindi rin tayo makakatiis dyan kung walang trabaho. Kaya mas pinili nating dumayo or pumunta dito para magtrabaho. Siguro mag-ipon na lang ng mag-ipon para kung anong mangyari, meron tayong naitatabi. malamig na dito parang nakakatamad gumalaw at nawa yung mga pamilya natin na iwan natin sa Pilipinas sana ay makapag-isip din na yung mga sakripisyo natin, yung mga paghihirap natin dito dapat nalalaman at naano din nila yon parang nararamdaman din nila o, yun nga tanong eh, alam ba nila yon Aware ba sila? Nararamdaman ba nila? O kagaya nila hindi, hindi joke na mga ibang bayan, yan yung mga nagdadaanan natin. Eh ako, galing ako ng baryo, tricycle lang sinakyan namin, alas 10 ng gabi, ay alas 9 ng gabi, papuntang airport, o doon pa lang. Nagre-rest na tayo noon, kasi gabi, magbiyahe ka, hindi mo alam yung daan. O, galing doon sa airport, magantay ka pa muna, bago kayo makalipad. oh tapos, pagdating mo naman ng Maynila, hindi mo naman, hindi ka rin makakatulog dahil sa sobrang ginaw sa loob ng airport. Yung pa, dami pang mga turista, hindi mo alam kung kung sila ba ay eh, may virus, yung mga ganun. pagpunta mo naman dun sa ano, pipila ka, mayroong mga personnel dun sa airport na sisigaw, ano ka, yung tatanungin ka na lang, o oh, nabigyan ka na ba nito? Pag sinabi mong hindi pa, sasagutin ka pa, kanina pa ako nagtatanong eh, saan mo ako ng tanong, ka naman nag o oh, ayan na, o, oh. Hindi naman dapat ganoon. Doon pa lang yun sa ano, yung mag-check-in ba? Nagaantay ka doon ng mag-check-in ka ng luggage mo. O pag andun ka naman sa ano, dadaan ka ng immigration doon pa. May isa pang mga ano doon. <laughs> Iwan ko ba? Kaya ako parang pag sa Pilipinas, pag may transaction, ako, naano na ako yung, yung, yung heart ko, sinasabihan ko na kalma, kalma. Kasi ako, hindi ako makadinig ng isang konting ang pagmataas yung boses mo. Tataasan ko rin yung boses ko, ganun ako ayo kung hindi naman sa ano sa um, maldita ako nagmamaldita kasi pag may transaction o ano himbawa nauuna ako mag-greet niyan good morning po ma'am good morning sir good morning madam courtesy pang tawag doon di ba no bakit ko alam 'yon <laughs> or customer service o kahit naman nasa ano kayo sa lalo pa nga dapat kayo eh kasi sa gobyerno kayo eh ako nag, nag ano lang ako doon kasi may isang hindi sana makalipad kasi yung visa niya mali eh yung si atin naman parang mali na nga siya pinapatulan niya pa yung ano yung nasa ano sa ground steward ba tawag doon na nag ano yung nagbibigay sila ng departure slip saka yung yung flight number mo pangalan mo dalawa yung pinibigay nila eh, na nafi pa so ganun sila may isang babae siya shout out sa yung lula <laughs> kung naiinip ka sa trabaho mo, lumaya sa na dyan, maghanap ka ng ibang trabaho, please lang. Kasi hindi yung, hindi yung nakaka eh. Parang pangit. Hindi lang parang pangit talaga. Andyan ka sa loob ng airport, alam mo, kung anong nire-represent mo, nire-represent mo yung Pilipinas. Yung bilang isang citizen na may katungkulan at may obligasyon sa iyong kapwa. Oh, ba't ko alam nun? Oh. <laughs> diba? Kahit, ano, kasi hindi naman, hindi naman kami nag, ano na, ay, akin na, akin na, o, pahingin niya hindi naman, eh. nakatayo lang kami doon, nag-good morning din kami sa inyo. E, kung trabaho niyo yun, trabaho niyo yun, ba diba? Kasi, kami, kung saan saan pa kami nanggaling, eh, paulit-ulit na lang tayo, diba? <laughs> paulit-ulit na lang tayo. So, ayun na nga. Ang buti, andito na tayo, nakarating na tayo dito. Salamat, thank you, Lord. Kaya, another two years. Magkikita pa tayo. Magkikita pa tayo, ha? Sana naman bumait-bait na kayo dyan. Habang wala pang mga sumbong at reklamo. Kasi hindi, hindi ka igaya iga sa, sa pandinig, eh. Yung mga ganon. Eh, may pinag-aralan naman kayo. Hindi naman, una bes, hindi naman kayo malulok-lok dyan kung hindi kayo nakapag-aral. Kung ayaw nyo, pumunta kayo ng bundok sa amin, ganyan pag, pag ganyang aasta-asta sinasabihan niya namin na oh, kung ka man bala direte puli ka to sa may bukid, kag magbakiro na sang sa parba baka kagbaka eh, manghigot ka lang sa kakanding dito sa kwan, sa banglid e, hindi ka man karawat sa imong obligasyon dire sa imo ginapungkuan na puli ka na to sa bukid para wala may mamangkot sa imo kundi ang tao-tao sa talamnanan. So, oh, naintindihan niyo yun. <laughs> Ay, hey, life of OFW. Napaka mahirap. Kasi stress na kami sa ang mga pamilya. Stress na din kami minsan sa aming mga trabaho. Dumagdag pa kayo. Hmm? Yun lang. At salamat sa lahat sa mga kapwa ko FW. Uh, na lang ng channel ko. At salamat sa pakikinig or kung mayroon mo kayong mga na-encounter na ganyan, hindi kayo nag-iisa. <laughs> Madami tayo. Okay, bye!